Subok na matibay, subok na matatag. Ito ang kilalang slogan ng Bangko Filipino na isa sa sumikat na bangko noong 1960s hanggang 1980s. At kung isa kayo sa mga naging parokyano nito at gustong malaman kung ano nga ba ang nangyari dito, yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kwento ng simula, tagumpay at pagbagsak ng isa sa nangungunang bangko noon sa bansa na Bangko Filipino. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Taong 1964 nang itatag ni Don Tomas Aguirre ang Bangko Filipino. Bago pa man niya itayo ang bangko ay pag-aari na ng pamilya niya ang matagumpay na Agencia de Empeños de Aguirre na isa sa sumikat na pawnshop noong araw. At sa negosyong to ng pamilya niya din kukunin ang ipinuhunan sa sinimulang bangko. Mabilis na makikilala at sisikat ang Bangko Filipino na sa loob lang ng 2 taon ay magiging isa sa mga nangungunang bangko sa bansa. Nakatulong ang kakaiba at Pinoy na slogan ng bangko na subok na matibay, subok na matatag. At para mas dumami ang mga kliyente ay nagdesisyon ang bangko na agresibong mag-expand sa iba't ibang parte ng bansa lalo na sa mga probinsya kung saan ay nag-aalangan ng mga tao na magbukas ng account sa bangko. Come! Join the Happy Savers Club of Bangko Filipino! Isa pa sa mga estratehiya na ginamit ng Bangko Filipino para dumami ang kanilang mga kliyente ay ang maagang pagpapakilala sa mga kabataan ng pag-iimpok sa bangko. 1970s nang ipakilala ng bangko ang Happy Savers Club na isa sa mga naging pioneer ng kiddie savings sa Pilipinas. Para mas makilala ay ginawan pa nila to ng mga print ad campaign gaya na lang nitong print ad na itinatampok ang batang-bata pa nun na si Lea Salonga. Siyempre meron din silang TV at radio ad na kumpleto din at may kasama pang jingle, mascot at sayawan. Nagpupunta din sila sa mga eskwelahan para i-promote to at turuan na ding mag-impok ang mga bata sa bangko. At bilang premyo sa mga batang magpapamember sa Happy Savers Club ay binibigyan nila ang mga to ng iba't ibang pangbatang gamit gaya na lang ng Sanrio t-shirt. Kayo ba mga kasangkay? Isa din ba kayo sa nagkaroon ng account sa Happy Savers Club? Ano pang ibang bagay ang naaalala nyo dito? Paki-share naman sa comment section sa baba. Maliban sa Happy Savers Club ay ipinakilala din ng Bangko Filipino ang kanilang all-woman branch na pumatok naman sa kanilang mga customer. Taong 2017 nang mag-viral ang isang larawan na ipinost ng isang Victor Velasco sa Facebook na ipinapakita ang all-woman branch ng Bangko Filipino. 1971 pa kinunan ng larawan sa Cubao branch ng bangko na ayon sa caption ay ang naging pinakamalaking savings bank noon sa bansa. Marami ang natuwa dahil kahit na ito ang naging pinakamalaking savings bank noon ay puro babae ang staff nito na binubuo ng 27 kababaihan na lahat ay umiidad ng 26 pababa. Lahat daw ng staff dito ay sinanay sa judo at karate at lahat ay marunong humawak at magpaputok ng barel. Makikita nga sa larawan ang 2 armadong babaeng gwardya na ayon pa sa caption ng post ay nakakapagbigay daw ng kumpiyansa at seguridad sa mga customer ng Bangko Filipino. Maliban pa dyan ay nakilala din ang Bangko Filipino dahil sa mga magaganda nitong CRM o Customer Relations Model na nagbibigay ng mabilis at maaasahang serbisyo sa kanilang mga kliyente. Dahil sa naranasang tagumpay ng Bangko Filipino noong 1960s at 1970s ay naisipan ni Tomas Aguirre na pasukin na din ang land development at itayo ang BF Homes Incorporated.
Naisip niya na ideal ang gumawa ng isang suburban community sa timog ng Maynila para sa mga taong gustong lumayo sa ingay ng lungsod pero malapit pa din sa kanilang mga trabaho at eskwelahan at hindi ganun kadami ang populasyon. Nakakuha ang pamilya Aguirre ng 75 hectares ng agricultural land sa Parañaque at sa iba pang bahagi ng Las Piñas at Muntinlupa na ng mga panahon na yon ay mga munisipalidad pa ng probinsya ng Rizal. Noong 1975 lang nang masali ang 3 lungsod sa Metro Manila. 1978 nang maging fully operational ang BF Homes. Ang bahagi ng Parañaque kasama na ang sa Muntinlupa ay tinawag na Parañaque BF Homes at ang bahagi naman sa Las Piñas ay tinawag na Las Piñas BF Homes na di katagalan ay tatawagin ding BF Homes International. Gaya ng Bangko Filipino ay magiging matagumpay at sisikat din ang BF Homes. Ito ang kauna-unahang gated community o subdivision na may sariling convenience store, gasoline station, movie theater, bowling alley, horse ranch at iba pang mga commercial complex. Mayroon ding 2 premier hotel ang BF Homes Las Piñas na idinevelop ng anak ni Tomas Aguirre na si Anthony, ang El Grande Hotel at Tropical Palace. Wala pang 10 taon simula nang magbukas ay umabot na sa 1 milyon ang mga may account sa Bangko Filipino noong 1972. Isang bagay na hindi pa nagagawa ng ibang bangko noon sa bansa. Salamat na din sa mga ipinakilala nilang serbisyo sa kanilang mga kliyente gaya na lang ng pagtanggap ng mga small peso deposits. Ang bangko ang kauna-unahang tumanggap ng deposito na kasing baba ng piso. Kaya nga raw marami kang makikita nun na mga may-ari ng sari-sari store at mga vendor na dala ang kanilang mga baryang kinita para i-deposito sa kanilang mga account. Ang Bangko Filipino din ang kauna-unahang bangko na nag-extend ng kanilang banking hours mula Lunes hanggang Sabado na mula alas 8 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ito din ang kauna-unahang bangko na nagbayad ng interes kada buwan at di katagalan ay nagkaroon din ng araw-araw interest promo. Ang bangko din ang kauna-unahang savings bank sa bansa na umabot ng 1 bilyong piso ang resources na di katagalan ay aabot pa ng 2 bilyong piso. Bangko Filipino din ang kauna-unahang nag-process ng real-time online transaction na magbibigay daan para makapag-withdraw ang mga kliyente nila sa kahit na anong online branch ng bangko. Noong 1981 nga ay umabot na sa 4 na bilyong piso ang kabuoang asset ng Bangko Filipino at mayroon na ding 89 na branches sa buong bansa. Pero makalipas lang ang 4 na taon noong 1985 ay mangyayari ang di inaasahan at bigla ang pagsasara ng bangko. Bangko Filipino. Subok na matibay, subok na matatag. Sa loob ng 2 dekada ay napanindigan ng Bangko Filipino ang kanilang sikat na slogan na subok na matibay, subok na matatag. Naging isa to sa pinagkakatiwalaang bangko sa bansa at hindi mo iisiping gagawa ng mga hindi magagandang financial practice. Kaya naman marami ang nagulat at nagalit na milyon-milyong account holder ng bangko sa biglaang pagsasara nito. 1985 nang ipadlak ng noon ay Central Bank na pinamumunuan ni Governor Jose Jobo Fernandez ang Bangko Filipino dahil di umano sa pagiging insolvent nito. Kapag sinabing insolvent ang bangko mga kasangkay ay nangangahulugan to na hindi na nito kayang bayaran ang mga depositor dahil mas malaki na ang liabilities o mga obligasyon nito kesa sa asset o resources. Bago tuluyang magsara ay pinayagan pa ang mga depositor ng bangko na ma-withdraw ang kanilang mga savings. Pero marami din akong nabasa online na hindi na nila na-withdraw yung pera nila lalo na yung mga nasa abroad at yung maliliit lang yung savings na di umabot sa required amount para ma-insured. Kayo ba mga kasangkay? Nagkaroon ba kayo o may mga kilala kayo na may account sa Bangko Filipino nung nagsara to noong 1985? Pakishare naman yung experience nyo kung nakuha nyo pa yung pera nyo bago sila magsara. Ayon sa mga ulat ay mismanagement daw di umano ang dahilan kaya naging insolvent ang bangko. Pero marami ang nagsasabi na politika daw ang nangyari at napag-initan lang ang bangko nang noon ay Central Bank. Pero noong 1991 ay idineklara ng Korte Suprema na illegal ang pagpapasara sa Bangko Filipino na magbibigay daan sa muling pagbubukas ng bangko noong 1994.
Bagamat muling nakapagbukas noong 1994 ay hindi na naibalik ang dating tagumpay ng Bangko Filipino. 15 na lang sa 72 branches nito sa buong bansa ang nakapagbukas. At dahil nga sa pagsasara noong 1985 ay milyon-milyong kliyente at bilyon-bilyong asset ang nawala dito. Pero sa kabila nito ay pinili pa din ng Bangko Filipino na gamitin ang kanilang slogan na subok na matibay, subok na matatag, na magiging alaala na lang ng dating tagumpay nito, lalo na at nagkaroon na ng takot ang mga tao na muling magtiwala sa bangko. Sa loob ng 90s at 2000s ay naging alternatibo na lang ang Bangko Filipino ng mga ayaw sa mga matataong bangko. Muli din naman nilang binalik ang Happy Savers Club pero hindi na to naging kasing tagumpay gaya ng dati. Nakaranas din ang bangko ng mismanagement at noon ngang 2011 nang muling ipasara ang Bangko Filipino ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP dahil sa di umano'y muling pagkakaroon ng sobrang liabilities kumpara sa asset nito. Kinasuhan din ng BSP ang ilang opisyal ng bangko dahil sa pagkuha ng mga self-serving loans na umabot ng 2.192 billion pesos. At noong 2019 lang ay muling kinasuhan ang ilang opisyal ng bangko dahil sa unsafe at unsound business practice. Kasama na dito ang Yumao at dating Foreign Affairs Secretary na si Perfecto Yasay na nagsilbi bilang direktor ng bangko. Naapektuhan din ang BF Homes sa pagsasara ng Bangko Filipino noong 1985. Sa parehong taon ay nasunog ang Tropical Palace na sikat na puntahan ng mga residente dito. Matapos ang isang taon ay ang El Grande Hotel naman ang nasunog pero di naman kasing lala gaya ng nangyari sa Tropical Palace. Noong March 1989 ay nalipat ang pamamahala ng BF Homes sa mga residente nito, nakilala bilang United BF Homeowners Association Incorporated. Pero sa kabila nito ay nanatili pa din ang shares ng BF Homes Incorporated sa subdivision. Sa ngayon ay may mga makikita pa ding mga gusali ng Bangko Filipino, gaya na lang ng abandonadong headquarters dito sa Makati. Ang mga dating branches dito sa Metro Manila ay iniiwasan na ng mga tao o di kaya naman ay napalitan na ng ibang bangko. Nakakalungkot lang ang kwento ng Bangko Filipino mga kasangkay. At bagamat malabo na silang makabalik pa, ay mananatili pa rin ang alaala nito sa mga Pilipinong minsan ay nagtiwala sa noon ay naging isa sa pinakamatibay at pinakamatatag na bangko sa bansa. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Bangko Filipino? Isa din ba kayo sa mga nagbangko dito dati? Paki-share naman ng mga kwentong Bangko Filipino ninyo sa comment section sa baba. Paki-click na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.